Yo mga kalingap, andito po ako ngayon sa isang bilihan po ng mga tangke at burner. So ngayong araw po mga kalingap ay dadalhan natin na ng tangke at burner sila Mary Rose para hindi na po sila magluto doon sa sa kalan na ng uling na kalan na medyo mainit po kasi yung atmosphere para doon sa baby, kaya mas maganda meron po silang ganitong burner para almost kompleto na po yung kanilang bahay, mga kalingap, yung mga sangkap sa bahay nila kompleto. So tara po mga kalingap, samahan niyo po ako mga kalingap, at excited na din ako na maibigay ito at masaya po kapag may nabibigyan tayong blessing. So tara mga kalingap. Mga kalingap, takaw. Ate Mary Rose, napadalaw ako ulit. Ay, wala. Ano yan, sir? Ay, napadaan lang yan. Ano yan, sir? Napadaan lang sila. Ayot! Kumusta? Kumusta? Ayos lang po. Di ba dito kayo nagluluto? Iyo po. Aayusin niya nga ni Sir Alvin. Lalagan po ning Oo. Lalagyan po. Kulang po ba? Oo. May dala kami, burner. Wala! Hala. Sa amin niya? Sa amin yan, Sir Alvin? Napadaan lang. Ay. Sa inyo yan. Sa amin po yan, Sir Alvin? Oo. Ay. Inaayos niya po, Sir Alvin, itong Oh, ito mas maganda. Ito Kakabit na ito, sir? O, kabit na natin. Testingin na natin. Alam, maraming salamat po. Ay, stop na lang ko. Nag-aayos ka pati ng Oo nga ni Sir Alvin, lalagay niya po dyan, May dala. Grabe, Sir Alvin. Ang mahal niyan, Sir Alvin, lalo na ang gas. Mangmayaman ba ganyan, Sir Alvin? Ay hala, hindi na mag-aano ng uling, Sir Alvin. Pero mag-aano pa rin, Sir Alvin, ng uling. Ang mahal ng gas. Grabe si Sir Wala Alvin. kayong pangkarga. Magsabi lang kayo. Yan, may laman na ito. Pero may laman na po, sir. May laman na yun, Sir Tapos, Alvin. meron tayong burner. Wow. Para okay na. Ay, cylinder yan. Gas. Ay, inay, Burner. Ay, hala. Dali. Salamat kay kuya. Muntik na magtalon yung motor kanina. Nakasili na si this guy, oh. Di ka na mauling. Bilisan mo. Social na. Nakadalaw pati ulit si sir. Nagulat kayo. Ano baby? Hindi ka na maiinit Baby, sa pugon. Pag wala ka ng uling, masilin ka na lang. Bilisan mo. Alvin. Ay, grabe, Sir Alvin, oh. Ay, hala, ang mahal niyan, Sir Alvin. Mula sa ating mula sa sponsor at sa ating channel. Maraming salamat po sa sponsor, sa channel talaga ni Sir Alvin. Grabe na nabigay niyo sa amin, Sir Alvin. Grabe talaga, grabe na, Sir Alvin. Ay, wow. Ito. Yan, no. Oh, panis. Si Kuya, ayos ka ni Kuya. Nagasando sila. Diyan yan sa pangpanggarin. Ang pangko. Ay, iya. Gusto mo rugby? Oo, magaling. Sir Alvin. Sisipan mo malo. Ay, Nakasawin ka na dito. ay, maganda ba, Sir Alvin, ang kahon niya pati, oh. Palat ng kahon niya. Grabe. Ayusin niyo pati, Sir Alvin, oh. Ilalagay po dito, oh. Kasi ano na pa eh. Kulang. Grabe. Tinitignan mo pa lang yan, Sir Alvin, kanina. Tapos may dala-dala ka na. Grabe, Sir Alvin. Ay, may gas na siya, Oh, oh. may laman na yan. Ay, grabe, Sir Mahal Alam mo, yan. malaman ka pa. paano? Matagal naman yan. Ay, matagal nga. Ay, grabe, Sir Alvin. Pipihit. Para mayaman na ang display. Mayaman na pa. Gaya na. Grabe na talaga, Sir Alvin. Di ko nga ito, Sir Alvin, pinalagay ko dito para pag naamak po baga, nangangamoy plastic si Bibi. Ngayon,
Wow, ganto na. Grabe o Ay, grabe talaga. Maraming salamat po. Grabe, may ano na kita Nag-aayos-ayos ka pa di ah. Ngayon, electric fan. Ay, ano. Grabe, ang ganda oh. Max. Double burner pati yan. Opo. Si electric fan, Sir Alvin. Maraming Grabe, salamat yaman na po talaga sa nila, sponsor. ano? Yaman na talaga. Mayaman na pala. Yaman Ala, na Sir yan. Alvin, oh. Yayamanin na. Dahil po sa inyo, maraming salamat po talaga. Grabe, Sir Alvin, oh. Hindi sila na, hala, lahat po ng gamit kila Ate Chin. Yan na lang po ang wala akong silin. Ha. Masabi naman to sa akin si Ate Chin, si Marites. Di na talaga ako ma-reach. Hala. Hala Hindi ka talaga. ma-reach. Hala, Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Ay, hindi ako makapaniwala, Sir Alvin. Baby, oh. Grabe si Sir Alvin, oh. Buko makalanghap ng ano, oh. Plastic. Ay, wow. Grabe, baby, oh. Naayos na ni Kuya. Ay, wow. Ang ganda pati ng kulay, oh. Hello, Sir Alvin. Sir Alvin, kulay. Wow. Ano? Ang ganda. Yan. Diyan kaya, Sir Alvin. I-excited na lugodan na ako magluto, Sir Alvin. Tapos na pati po ako magluto. Nakaluto na kami. Uy, grabe ang agap niyo magsain. Ayusin ko po kasi yan, kaya papalamigin. Sayang po kasi yun, ano, nung, ano po, gatong. Hindi ko makakalaman ba yan. Grabe. Yayamanin na talaga. Ganun, grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Grabe, maraming salamat po talaga sa lahat ng sponsor. Maraming salamat po talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po. Grabe si Sir Alvin. Nagulat kami. Andito naman si Sir Alvin. Sigurado, grasya na naman ang sisiaon na naman si Sir Alvin. May grasya na. Ganyan pag team kalingap. Oo, talaga. Grabe talaga ang Team Kalingap kung tumulong. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Grabe talaga, oh. Ay, sinino kita. Kuya. Oh, lahat may parsi si Kuya. Siyempre, ano? Ay, ano na tayo. Sumabakal kita. Huwag na. Ito na, Sir Alvin. Huwag ka na magbili, baka maggastusan pa kayo. Hindi man po, sir. Ay, baby, nagpapakit Tapos na po tayo yung CR natin po, sir. Tapos na po. Tapos na. Temporary. Aanon ko na lang po nung trapal po, baga pa ikot para ano. Temporary Uy. lang yun. Oh, baby. Suda kay Ate Chin. Yan. Ay, Tinatanggal ay, yan. mahal, tinatanggal talaga yung Sir Alvin. Ay, iyo, mainit yan, Maano Sir man Alvin. yan, Ay, malapnos yan. Yan. Ay, makingit. Yan. Ganda. Right. Ang ganda. Wow. Yan. Ito mo yan. Ay, si plastic o pili. Ay, maganda ini Sir Alvin. Oh, tawon. Yan na, ilalagay na. Yan na, yan na. Titesting niya na. Magaling. Alaga na nga Sir Alvin sa punas-punas kasi pag naprito, malansa, madulas yan. Oo, tsaka ano, yan. Punas-punas lang, Sir Alvin. Nilalak pa ba yung kuya? Diyan, no? Ay, ang ano sir, dito ang Dito lang. Ay, Ay, yan. ano nga po sir? Parang ano kuya? Po. Dito po ang ano niya, ang close, pabalik. So, pag hindi ginagamit, dapat nakakulos lang. Lagi lang po dapat nakasabi. Pero na po kuya ang gas. Ang ano niya po, 9:30 po ngayon ang ano, sabi po na. Pag Pero matagal na yan. Maabot pa yan sa inyo ng ilang month. Month na yun, Baka mag 2 months pa yan sa inyo. ay, may ganyan po, sir. Isuyo daw po tayo ng electric fan. Ay, electric fan. Ang ginagadan mo. Suyo daw. Yan. Gas, Sir Alvin. Wow. Mabubuhay. Ayan! Yan ang Sir Alvin. Okay na, okay na. Layo na. Pa. Ay, grabe, di pati makita ang ano, apoy. Yung nga ni. Wala. Hindi maitim ang kaldero mo. Grabe Sir Alvin talaga. Ay inay. Okay. Yan. Okay, Okay thank na you, Kuya. okay. Maraming salamat kuya. Yan. Dalagan. Yan.
Grabe na. Pwede lalagay. Alvin, maraming salamat po talaga. Yan sa loob lalagay. Sa loob po yan. Ay, kung nga, di ka pa mahirapan. Ha? Di, kaya niyo ayos po na yan. Kaya ko na po yan. Oh, upo ka muna, kuya. Ayan lang. Ano ka muna? Grabe si Ate Meros. Ate Meros, magbigay ako sa yung pang merienda. Ha? Grabe na si Kuya Cedric. Mayaman Hindi na. pa yan natrabaho. Kompleto na. Kompleto na po. Ay, Ang yaman na pati ni Ate Meros ngayon. dami. Lagi na lang pa RC. Arsi ka muna po. Ayun, kuya, maarte po na po kita. Arsi ka muna po. Aning. Grabe mga kalingap. Double burner po ito. May lutuan ka na, baby, oh. Price lang siya. Pero Kuya, deserve naman nila merienda Ate muna po. Meros. Sir Alvin, merienda muna po. Yan. Kuya, merienda muna. Nabigla po. Kuya, merienda ka muna. Salamat po. Sir Alvin, merinda na po, sir. Sige po, sige. Na ano pa lang ako kanina. O, sige. Maraming salamat po sa nag-sponsor. Kuya, upo ka muna. Social yan. Nakapo. Upo ka na, kuya. Upo na. Social pati ang Kuya, social kuwan. nakapumbati. Ay, maraming salamat po sa nagbigay po ng upuan sa amin sa Kalamisa. Maraming salamat po sa nag-sponsor. O, kuya, biscuit po. Sige, sige po. Kuya, Sir Alvin. Sir, thank you po. Opo, sige. Salamat po. Salamat. Ay, Sir Alvin, maraming Kunti lang salamat. Ate Meros. Sir Alvin, maraming salamat Ito, po ito, talaga. Kobe, bawal masyado mag ano ha. Iyo. Bukas sa mga siling po. Nginitan si baby. Iyo. Saan? Oo, grabe. Grabe talaga. Dahil kaya. Grabe talaga, Sir Alvin. Ay, inay, nakasilin na kita. Grabe. Dahil na nga abo. Yan, abot na yung Sir Alvin nata. Grabe. Grabe talaga. Grabe, Sir Alvin. Hindi ako makapaniwala. May ano naman kita, oh. Kaya pala nakikilala ko yung kilala ko yung tunog ng motor, ah. Ah. Si Sir Alvin talaga. Araw ako dahil. Tanda ko na motor ni Sir Alvin. Oo. Siya. Grabe, ano? Bago yan eh. Ay, inay. Ay, inay. Hindi ako makapaniwala, Sir Alvin. Igde lang yun, Sir Alvin, ang pihitan. Saan pwedeng pasok doon na lang ano? Ayun, doon na. Ako na lang po, Sir. Kaya ko naman po yan. Eh, pil na muna. Si baby, oh, iniinitan. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Inay, may... may silin na, oh, grabe. Inay. Ay, iyo. Maganda, ano? Sakto pati ano? Magagawa ka na nung ano. Nagaga po ako nung ano. Yung nga ni Sir Alvin. Kasi ano na po nagagawa ay siya. na tagilid po yung kawali namin. Natagilid, Sir Matagilid Alvin. na. Ngayon hindi na ito matagilid yan. Oo. Hindi ka na pati maano yung Ipihit na lang pati yan. Opo. Hindi ka na Grabe na, Sir mapalingas. Alvin, ang binigay niyo talaga sa amin. Maraming salamat po talaga. May rip na, grabe si TV, si Celine, si Lamisa. Ay, grabe na talaga, Sir Alvin. Hindi ko Dami na, mabanggit-banggit na. Tapos yung Grabe. Umuhos ang pagpapala sa inyo. Unos pa si tindahan pa, ay, inay. Grabe na talaga, Sir Alvin. Grabe, ano? Ay, hindi ko talaga, Sir Alvin, makapaniwala. Grabe, oh, may Celine na ano? Ay, grabe talaga, Sir Yaman mo na. Alvin. Sige, yung gasto si Sir Alvin. Dahil po nga ni, tapos ang operation po ni Cedric. Diyos ko talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa nag-sponsor. Inay, oh. Inay. Wala sa Grabe sponsor. talaga, Sir Alvin. Hindi ka na At sa ating channel. hindi ka na mahirapan magluto. Iyo, dahil na mahirapan magluto. Ano? Oo. Easy na lang yan. Easy na lang po, Ano na lang, pihit-pihit na lang. Ayaw manihol. Baka abutin pa yan. Ay! Ay, aabutin pa yan sa binyagan ni Bibi. Bibinyagan po yan Ay, yung siya? pista. Oh. Ay, inay, nakusilin. Hindi maano. Kailan ang piyesta dito? Ugos po, sir. Ah, Sasabay na po namin para maraming magpabinyag. Mm. Marami po Maraming mapabinyag handaan, yan. may handa, sir, buong pamboy. Ay, Pakikikain tayo, baby. Grabe, Mahanda oh. ka din kaya. Oo, May- handa. Lola Cordeng, merinda na. Lola Cordeng. Oh, mapakalda ito. Ako muna ang hindi kaagaragan. Oh, grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Inay, high-tech mong grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po. Nakasilin-silin Yaman na ang guest Yaman guy. natin. Grabe talaga, Sir Alvin. Grabe, oh. Isilin na kita, baby, oh. Inay. Hindi, Sir Alvin, maglaki nito, madami kaming gamit.
Tapos hindi niya mararanasan Sir Alvin sa malawak na CR. CR na siya paglaki niya. Kaya ang swerte-swerte mo ha. Ang swerte-swerte mo. Grabe talaga. Pero ang kwarta, siya na lang. Grabe talaga. Ano? Ang ganda talaga Sir Alvin. Hindi ako makapaniwala talaga po Sir Alvin. Nagbalik pati si Sir Alvin. Grabe. Nakita ko kasi yung ano nyo ay, Sir Alvin, yung lutuan nyo na naiinitan si Bibi. ayun Oo. na. Bibi, ang swerte mo kay Sir Oo. Alvin. Tapos pag Naiinitan. napaamak baga yung Ayun nga, ginagamit nyo baga minsan plastic. Plastic, maamoy Gas. po. Gas, maamoy po. Grabe oh. Anong masasabi mo? Ha? Anong masasabi mo ha? May silin na kita. Maraming salamat po. Anong masasabi mo? Kailangan. Walang anong alangan. Grabe talaga ano? Maraming salamat po talaga. Ika, taday ka na mahida pa magluto. Anong masasabi mo? Ay, syempre, maraming salamat po talaga sa lahat ng sponsor, sa lahat po talagang tumutulong sa amin, nagmamahal. Maraming salamat po talaga. Sa Team Kalinga po, syempre kay Papa Jesus, grabe nang binigay ni God na blessing sa amin. Maraming salamat po talaga. Grabe talaga Sir Alvin. Hindi ako makapaniwala Sir Alvin, may silin na naman kami. Sili na naman, ganyan ka lang nagkego Ay, kayan. yan pala. May silin na naman na blessing. Yan na naman. Oo, may bagong blessing na Yan. naman. Ay, iyo. May silin ng honey po. Grabe. Ano tan? Maganda ini. Dahil mo ini aram. Hindi niya to alam Sir Alvin. Hindi alam. Makikita mo mamaya. Titistingan kita. Oh, titistingan. Marunong ka na nito mag ano, Ate Mary Rose? Marunong ako niyan Sir Alvin. Sa mga, ito yung mga sila Ate Chin po. Ano ko niyan na. Kasilin. Nakasilin. Araw ganun ka ni. Wow, sa isang prete na. Ay, maaan gugulat nun Sir Alvin yung mga bata. Ay siya, Iyo, magugulat. Asan ay, na yung mga bata? tamad. Pati Sir Alvin pagpaamak, nasugo pa ako. Minsan, nag-uutosan po yung dalawa, si, ano po, si Pandaksa, si Puti po. Ikaw na mag-amak ngayon. Pepehet na lang. Eh, hindi pa magawa. Ano na tayo? Lola Korteng, magmerendal ka na. Ano ka na niyo? Ma-high blood siya. Oo. Ano masasabi mo, Lola? Di ka Sa na dati lang. mong tinutulungan, Susan masaya ka na na? yung Lola Korteng. O, nasa pong Dati nabigay baga natin, nabigay sa inyo ng ano. Ako na, Lola Korteng. Nabigay po. Ayun, masaya na. Sila po. Grabe talaga Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Grabe, ano kanina ang dala ni Sir Alvin, bigas saka grocery. Ngayon, select. Dahil kaya nakasilin-silin na. Ano na, mayaman na talaga si Ate Mary Maraming Rose. salamat. Dahil po talaga sa inyo, nagbago yung buhay namin. Maraming salamat po talaga. Grabe Sir Alvin. Oh. Yan, ang ganda. Ang ganda talaga Sir Alvin. Oo, dalawa pati oh. Pwede kayong magsabay luto. Ayo, Oo, ayaw mo ng tsaka luto ko. kanin. Oh, ayaw mo ng luto ko. Diyan ka, ika ako. Hindi kaya. Maraming salamat po talaga. Grabe talaga Sir Alvin. Pag gutom ka na Sir Alvin, kasi dito iisa lang. Pero okay lang naman yun Sir Alvin. Sasabihin mo yung ano, kanin saka yung ulam. Wow. Hindi ka na Sir Alvin na iinip na. Gutom-gutom na nga ako. Gutom-gutom na. O di, isang ano Sir Alvin. O. Saka yun na. Isa yung Nikukol. Kaya, baby. Tia Bibi na. Oh, grabe. Nandyan ka na, Tia Bibi. Shoutout kay Tia Bibi. Ate Iyo, Rosie. baka si Ate Rosie, baka manood kami. Nakatulong sa ano, sa di ba pagpunta nyo ng ano, Opo, tsaka sir. sa kontador. Siya, dyan ka muna, Tia Bibi. Siya yung nauutusan natin. Ayun nga, Tia. Yung sa kontador, tapos na po. Kung hihintay na lang po tayo sa Canorico, kakabit na lang po dyan. Meron na. Pag nakabit na, may kurente ka na. Kailangan yung Webes yun, ano, Webes. Opo, sir. Maano na si Ripta, ano? Tapos si Tibita, inay. Maandar na. Maandar Ay! na. Pang signal. Ay, ano yung antina. Ano ka Tayo na mo nito magagamit. Pag antina. kapa-antina, mabipon pa ka. Ayos lang ito. At least may ano nakita. May gas na pati, oh. Yung patin laman.
Ay, di ko pati kaya, Sir Alvin. Magabatong pati. Ay, punong-puno. Punong-puno to, Sir Alvin ng gas, Oo, Ay, bago yan eh. Bagong karga yan. Mahal yan ano sir, pag yung mabili ka ng isang ganto. Isang Pero pag pag yung gas na lang po, ay mura na lang yan. magkano daw po? Nasa 900 plus ata. Pagpakarga. Pero pag yung kasama to sir, magkano po yung ganto? Limot ko nasa resibo. Ay, iyo, mahal ini. Lalo na may Lalo na ini oo. Ano yung mahalon ini? Ay, Yun iyo, yung host. mahal. Iyo, mahal ini. Puro na lang, puro na lang, milyon. Grabe, puro na lang ribo-ribo, Sir Alvin, ang binibigay niyo sa amin. Libo-libo, ano? Oo, kasi libo-libo ang pasasalamat mo. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Ano ka na, Sir Alvin? Kaka-deserve niyo talaga. Na Grabe talaga, sa buhay. Grabe ka. Basta marunong kayong huwag kayong magbabago. Ay, promise talaga, Sir Alvin. Baka bugtan ko ini yung pag ito, Sir Alvin, ang babago lang dito, makakalakad na siya pag naopera na siya. Yay! Ano ka na? Makakalakaw ka na. Garot ka man ng luki-luki man. Grabe, ano? Balik ka dyan. Dahil nahihiling ang ano ta. Dadagdagan na ata si Baby niyan. Ha? Inay. Dadagdagan na pala. Ang dami ko na, Sir anak. Sir Alvin, anak. 4 na ay 5 na yan, Sir Alvin. Siya na sila. Grabe, ano? Ano, Si Shaina. Si Shaina. Ha? Ay, Oh. talaga. Maraming salamat talaga po. Ay, ang ganda, ano? Ang ganda na ng luto ni Ate Mary Rose, mga kalingap. Yan. Hindi na ano. Ipindot na lang. Hindi na dating diuling. Grabe. Kahoy, ngayon disilay na. Oo. Grabe talaga, ano, Sir Alvin? Nilagay sa... Siyempre, Sir Alvin, makinis-kinis pa pag mga Pambira ilang si Ate taon-taon Mary. na. Hindi na to pwede ilagay sa ulo. Tigtaro kita doon. Ganyan liya mo, maulo Ay, ka si Bibi. parang corona, Sir Alvin, oh. King and Queen baga. Ayun nga ni. Luki talaga ang naman. Ayun, maganda. Parang may corona, Sir Alvin. Oo. Ano? Ayan. Tapos lalagyan mo kaldero. Ah, Lalong naparawat. Naging ako na ang naging silin. Pag mainit ang ulo ni Ate Mary Rose, Ayan, yan ang Pwede na nalalagay. makaluto. Ay, grabe man si Sir Alvin. Ay, tamang-tama talaga, Sir Alvin. Ano, pag Oo. mainit na ang ulo ko sa mga bata, tapos sa kanya po. wow. Lagay na ang kaldero, nagsisilab-silab na yan, Sir Alvin. Lalo na, Sir Alvin, pag mainit ang panahon, yan. Tamang-tama ini iyo, hindi yun. Mainit ang Ano payong. ka na? Maulong nga si Bibi nga ni. Ikaw sa iron mo, ano ka na yan? Bagay talaga sa iyo, mahal. Bagaw. Alihan mo na. Ano na Ay, ang ini? sweet pala ni Ate Mary Rose. So, yan. Ganyan ako. Anong tawag mo kay kay Cedric? Mahal. Ganyan ko siya kamahal. Ganyan din ang tawag nila Kalinga Prob kay kay Jackie. Ay, love pala yun. English. Love Ma- in English. Mahal Yan. pa tawag niya sa akin. Ako man, babae. Babae. Dahil mahal na mahal kita, nasa iyo na ang corona. Wow! Grabe, ang walang Maraming paglagyan ng salamat saya ni talaga, Ate Sir Alvin. Grabe talaga, oh. Walang paglagyan ng Ay, kaligayahan ni Ate mali na Mary pati, Rose. Sir Alvin, yan. Magluto ka ng lucky me. Puro ka lang. Naglaki mi nga, Sir Alvin kanina. Maglalaki mi ka naman. Baka. Si Bibi, si Bibi. Naiirita na si Bibi. Ay, Bago ang burner ni Bibi ay. Grabe. Nakaano ka na pati oh. Solemn. Halabar kita na dyan. Iyo, Bibi, oh, may siling na kita. Oh. Yaman na ni Ate Mary Rose. Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Oo, may bilihan niya to dyan sa pang ano po sir. May bilihan dyan. Iyo, meron dyan, Sir Yan Alvin. lang yun. Oo, baga doon sa may tapat ng parola. Ay, iyo, iba dyan. Hello Kitty nakatatak baga Ay, tayo iyo. nun. Pero mas mahal, Sir Alvin, ang presyo dito kaysa sa dait. Mas mahal dito, Sir Alvin. Kaysa sa dait, kasi sa dait po, sa udan talaga mga mabababa. Makababa ka ng 5 piso dito, doble, Sir Alvin, ang presyo. Grabe ka nung misilin na gani kita. Grabe, oh. Natutuwa niyan talaga, Sir Alvin, ang mga bata. Sila Nasaan ba yung anda. mga bata? Nag-ano po, ano po nung Inutusan ko pong magbayad po ng ano, kulang po dyan oh, sa sa Alublac. sobrang nga ni Sir Alvin sa Lublak. Okay lang magagamit natin Oh, yung maganda sakaling nga. ano. Opo. Tapos ito, Sir Alvin, sobra din. Okay lang. Ang nga nito Ito, yan. sobra po yung mga materials. Pero baka magagamit natin. Iyan din Magagamit ang po Sir yan, Alvin, oh. Sobra din. Hmm.
Okay lang yan, at least hindi kumulang. Opo. Ayun nga, Sir Alvin, maraming salamat po talaga. May CR na. Bukas po magagamit na po yung CR. Wow! Nagpapatigas lang po nung sa ano po yun sa baon. Ayun nga, Nagpapatigas lang po. ayun sa... Bukas po yan, pwede na yan. Grabe. Lalagyan ko na yan Grabe bukas talaga, ng... Sir Alvin. Ito po lalagay ko doon sir, ito to, tripal na ito. Ayan. Kasi Malaki. temporary lang naman eh. Samantala lang na ano, Sir Alvin. Oo, kung sakaling magka-layout tayo, at least hindi na tayo maano. Sir Alvin, kung pang samantala lang, iyon na yun, Sir Alvin. At least, Halimbawa, Kuya Cedric, Po. halimbawa, makausap natin yung ano, may-ari ng lupa, dapat sana meron tayong at least may pirmahan sa Opo. barangay. Sabi nung may-ari sa lote, Ano po, ng... ano daw, aluluto-lutuhin. Opo, luluti-luti. Kaya kung ano po, baka kung bilhin po natin ito. Oo. Pero huwag na ano, di baka dito natin kayang i-cash. Halimbawa lang, pwede atang hulugan. Oo, hulugan. Ano yung ko po sir, yung kakausapin? Yung ano, may hulugan ba dito na ano? Nakatira po. Mm. Yung po yung si ano, naggawa na din po yung ng bahay na bago ay. Kaya hulugan na lang. Magkano yung dinaw niya? Hindi ko po alam, basta sabi po sa akin, hulugan niya daw po. mahal pati, Sir Alvin, pag nilote-lote po. Okay lang yun. At least halimbawa, sa inyo yung lupa. Hindi man din pala sir, kasi magiging sip din po kasi yan, yung pagilid na yan, sisimintoin yung parang seawall po, baga. Hanggang po yan doon, sa taas. Siwal daw yun. Kasama po yung tulay po dyan. Gagawin po yan. Kaya hindi man din po magiging delikado dito. Ano daw po, baka yung mga, ano po, mga, pag yung... Siguro ano, may nakausap kasi ako dyan, mga ano, siguro mga, ang isang lote daw ay nasa 50. Isang hektarya po. Hindi naman, lote lang. Ah, yung Siguro lote. mga 100, ganun. Oo. 100 square meter. 50. Baka pwede naman pong hulugan yun. Ano sir? Oo. Pag ano, hulugan na lang. Kasi meron naman mga kapitbahay natin, may hulugan man. Ano. Kausapin natin yung may-ari. Opo. Sakaling mag-abot Chat-chat natin yung ko po, blessing sir, ha. si- Pray lang, pray lang. Opo. Ano ko man po yun sir, yung barkada ko naman po yung si Ka Bernabit po. Mm. Barkada ko naman po yun. Kakausapin ko, na-print ko po yun sa Facebook. Sige, sige. Chat ko na lang po. Sige, para ano sakali, may blessing. Para ano po, Malubos wala na. tayo. Grabe na ang blessing, Sir Alvin. Oo. Sobra-sobra na nga po ang blessing nyo. Yung palang pong operation po ni Cedric. Intero na po Sobra-sobra yun, Sir Alvin. Tapos ito pa, mga gamit. Nagdagdag pa ni Celine. Grabe talaga, Sir Alvin. Hindi ako makapaniwala. Papayamanin ka talaga ni Sir Alvin. Grabe. Ganyan ang kalinga. Sir Alvin, pag ano po, baga pag halimbawa may mga bahaw-bahaw, mabilis mag-init, iinitin mo, ganito lang, mapaama ka pa, tapos minsan sobra yung uling, talagang iisipin mo, sayang yung uling, magsasain ka na kaagad. Ito, high-tech. Wow. Pehit lang. Automatic. Automatic. Ayun talaga, ano, grabe talaga, Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Grabe. Makakaranas na kami na ganito. Ang grabe talaga, Kasi Sir yung Alvin. Pangarap Dati- nilang dati. Oo, dati Sir Alvin, ang ano man namin, kahoy po, yung ano-ano lang sa lupa po. Tapos, yung pong ano, maaso po si baby, yan, na ganyan na po kami. Mm. Tapos Pang ngayon wala na plastic. itong usok. Ay, pag minsan nakakalimutan ko mag-init ng tubig, di na ako mapakaama. Mapitik na lang ako. Mainit na Grabe tubig talaga. na. Mabilis natin dito maluto. Ano sir? Hindi natin kalimutan kung saan tayo nagmula. Siyempre, talaga Sir Alvin. Magagamit pa yan, Sir Alvin. Yan, magagamit yan, kaya ayusin mo din yan. Ayusin ko man yan. Alangan. Baka kung bodjakin kita, ano ka na. Ayusin mo yan. Wow. Tama yan, kakainin nyo. Di ba, Sir Alvin? Ano? Mas maganda yan, Sir Alvin. Dalawa yung kalan. May uling sa kami. Ganito. Ano po? Halimbawa, naubos yan. Naubos. May Wala pong uling. pangkarga. Tapos, saka Sir Alvin, hindi man po. Dapat araw-araw dito kami. Hindi man po. Titip-tip doon yan, syempre. Pag yung Mag-uuling ano po lang, kami. kunyari, wala na kami. Pwede naman yung araw-arawin. Ay, hindi, Sir Alvin. Mahal-mahal, Matagal to, Sir sir. Alvin, ang gas. Ilang Eh, buwan pa ang sa uling po, ano lang, 250. Para ano si baby, huwag po hindi siya makaamoy ng ano. Dito lang po sa labas, ang uling Sir Alvin, 250. Ang gas, 950 garo ito. Malulubot na pati ako ah. May charger kayo, pwede Ay, yung ano po, yung Yung mga kalingap. So, Ate Mary Rose at maguna na din ako. Sige. Ingat ka Sir Alvin ha. Maraming salamat po sa nag-sponsor po ng ano namin, ng
lutuan, tsaka ito po, maraming salamat po talaga. Lalo na po kay Kuya Sir Alvin sa ating Kalinga po, maraming salamat po talaga. Hindi na po kami mahirapan. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sir Alvin, maraming salamat po. Si Kuya Robin, ingat ka Kuya Robin sa biyahe mo. Nakita ko yung Sir Alvin, kanina nagpapagasolina po. Maraming salamat Sir Alvin ha. Saka po sa Team Kalinga po. Sa sponsor, Kuya Rene, Ate Lani. Ate Lani, Kuya Rene, maayos na po yung CR namin. Maraming salamat po talaga sa inyo kasi yung palang pong binigay nyo para po sa operation ni Sedek, sobra na. Binigyan nyo pa po kami ng CR. Maraming salamat po talaga. Lalo na po kay Sir Alvin. Siyempre kay Papa Jesus talaga. Grabe talaga si God magbigay ng blessing. Lagi kaming unuulan ng blessing, binabagyo ng blessing. Maraming salamat po talaga. Sir Alvin, maraming salamat po. Tsaka sa nag-sponsor po. Sa lahat po ng sponsor, maraming salamat po. Sa patuloy pong nagmamahal sa amin, tumutulong, maraming salamat po talaga. Ingat po kayo dyan lagi. God bless po. Maraming salamat po talaga. God bless. Ingat ka Sir Alvin. Bye-bye. Matutuwa ang mga bata nila Sir Alvin. Ako na lang magkikwento sa kanya. Bye-bye. Ingat po. Salamat po. Sige, God bless. Talaga Sir Alvin ha. Mag-aayos na naman ako Sir Alvin ng gamit. Kanina Sir Alvin, yung pag ano nyo dito, pagbigay ng grocery sa kabigas, nag-ayos na naman ako Sir Alvin. Ngayon mag-ayos naman ako sa kusina Sir Alvin. Sige. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Ingat po Sir Alvin. Salamat po. Grabe Sir Alvin, nabigato. Kami na lang po maano nito. Ingat ka Sir Alvin Ingat ha. kayo ha. Opo, sir. Sige, salamat. Mga Kalingap, thank you so much po sa panonood ng ating video ngayon, yung update natin kay na Cedric mga Kalingap. So nabigyan na po natin sila ng burner at tangke mga Kalingap para sa pagluluto nila, para din yung sa baby nila mga Kalingap, para hindi makalanghap ng usok. So thank you so much ulit mga Kalingap, at huwag po natin kalimutan mag-subscribe kina Kuya Bal at Ted na Kalingap Rob, syempre sa ating channel Kalingap Alvin, at sa lahat po ng Team Kalingap. So salamat po sa K-Boys, lahat po mga Kalingap. Thank you so much. God bless po. Mga Kalingap,